Bago pa mapunta sa probinsya ng Tarlac ang Bamban, ay nauna muna itong naging bahagi ng Pampanga. Iyan ang dahilan kung bakit halos 70% ng populasyon nito ay mga Kapampangan. Payak ang pamumuhay sa Bamban noong ito'y simulan ng mga katutubong Aita at mga Zambals. Nasa gilid ng Ilog Parawa noon na Ilog Bamban na ngayon ang laganap na Mabamboa o Bambania. Isang uri ng halaman kung saan nagmula ang pangalan ng bayang ito. Unang tinawag ang settlement sa pangalang Kabambanan o Mabamban, na kalaunay umigsi at nakilala na nating bilang Bamban. Mula sa bayan ng Mabalacat, naging misyon ito ng mga paring Agustino. 1710, sinasabing itinatag ang Pueblo de Bamban. At malinaw na minsan na itong naging kabisera ng Pilipinas noong June 6, 1899, kung saan nakilala ngayon bilang ang Bamban Day. Ayon pa kay Dr. Rodrigo M. Sicat, karamihan sa mga bahay dito noon ay gawa sa mga light materials, habang kalesa ang naging mode of transpo nila. Biniyayaan ito ng 15 barangays ngayon. Dito sa bayan na tanyag ang bayanihan na may selebrasyon ng pasasalamat, ang Lasak Dalungdong na resulta ng kanilang masaganang ani. Ito ang tinaguriang the second oldest town sa Pangasinan. Simbolo ng bayang ito ang sikat na Puto Calasiao na pinaniniwala ang nagsimula noong early 1900s. Itinatag ang Calasiao ng mga paring Dominikano noong 1588. Ang pangalan nito ay nagmula sa katutubong salita na Lasi, na ang ibig sabihin ay lugar kung saan madalas ang kidlat. Dati lamang itong maliit na komunidad kumpara sa Gabon. Pero nang lumipat ang mga pari sa Calasiao, isinama nila dito ang Nalsian at Dinalaoan, at nang lumaon pati ang Gabon ay naging baryo na lamang nito. Isa ang simbahan ng Calasiao sa pinakamalaki at pinakamaganda sa probinsya. Nasunog na ito, binagyo, nilindol at ilang beses na ding inirenovate. Minsan na itong tinawag na San Pablo de Calasiao dahil sa kanilang patron at simbahan, hanggang sa maging Saints Peter and Paul na pinamunuan ng unang kura nila na si Father Juan Maldonado de San Pedro y Martin. Isa din ang Calasiao sa mga bayan sa Pangasinan na nakiisa kina Andres Malong at Juan de la Cruz Palaris ng Binalatongan para patalsikin ang mga mapang-abusong Kastila sa kanilang lugar. Meron na itong 24 barangays ngayon at nagdiriwang ng kanilang Puto Festival tuwing Disyembre. May kabihasnan na sa Dumaguete City as early as 2,400 years ago. Patunay dito ang mga artifacts na nahukay sa Bagakay at Kalindagan. Tinawag ng mga Kastila bilang Dananget, Dumaguit at Dumaguete. Paniniwala ng marami na ang pangalan nito ay nagmula sa salitang dagit dahil sa resulta ng marahas na pangingidnap ng mga Moro Raiders dito simula 1599. Pero ayon sa natuklasan ni Sir T. Valentino Sitoy Jr. ng Buglas Writers Guild, ang Dumaguete ay pangalan ng isang tao. In fact, siya ay matapang na leader noon na labis na hinahangaan ng mga residente bago mag 1582. Apa niya, taong 1565 ay meron ng 3 villages dito na may mahigit kumulang 500 ang populasyon. Bagamat napunta ito sa iba't ibang religious orders at naging enkomienda, na itatag ang bayan ng Dumaguete noong March 15, 1620 na nagsimula pa lang sa 4 na mga sityos nito. Minsan na rin nitong naging parte ang Siquijor. At ngayon, meron na itong 30 barangays in total. Ito na ang University City na kilala na natin dahil sa dami ng kolehiyo at universidad na naririto. Naging ganap na lungsod ang Dumaguete taong 1948 na mas pinalakas pa noong 1969. Ang Homo luzonensis ay ang unang tao sa Pilipinas na sinasabing nabuhay dito 67,000 years ago. Nahukay ito sa Calao Cave sa bayan ng Peñablanca, Cagayan. Panahon ng Pleistocene Epoch, ang ating kapuluan ay bahagi ng isang malaking lupain na tinatawag na Sandaland, kung saan ang Indonesia, Malaysia, Vietnam, Singapore, Thailand, Brunei, Cambodia at Pilipinas ay magkakarugtong. Ito marahil ang dahilan kung bakit tayo ay magkakamukha. Ito yung panahong mababa pa ang karagatan at dahil nga sa malawak ang kalupaan sa Sandaland ay madaling nakatatawid ang ating kaninu-ninuan papunta sa ibang mga lokasyon. Ang land bridge ay kagubatan, maraming iba't ibang uri ng hayop sa bawat sulok nito. Nang matunaw ang mga yelo dahil sa pagbabago ng panahon ay tumaas ang karagatan at nagkahiwalay ang pangkat ng tao sa Sandaland na mabilis namang nakapag-adapt sa bagong itong kapaligiran. Naging arkipelago ang nakamulatan nating bansa. Umusbong ang iba't ibang tribo na nabuhay sa pakikipaglaban at pakikipagkalakalan sa mga kapwa nito Asyano at maging mga Europeo. Ang nasyon na wala pang pangalan, watak-watak at walang pagkakaisa hanggang sa dumating ang mga Kastila. Nakatatak na sa kasaysayan ng buhi ang sinapit nito noong sumabog ang Bulkang Mayon taong 1641. Ang pagtakas na ito mula sa tiyak na panganib ay tinawag nilang nakabuhi. Makailang beses pa silang lumipat ng lugar para sa kaligtasan at dito na nagsimula ang bayan ng Buhi. Natagpuan ito ng konkistador at paring Pransiskano. Itinatag nila ang Buhi taong 1578. Una itong naging parte ng Nabwa.
Ngunit dahil sa may kalayuan, inilipat at naging parte ito ng Iriga hanggang taong 1605 sa pamumuno ni Father Antonio Mendez. Sa pagsabog ng bulkan ay nagkagulo ang mga residente, marami din ang namatay mula sa nakakasulasok na usok at naibaon ng buhay sa lahar. May kwento pa ng pamilya na nakagat ng ahas habang tumatakas at ang dalawang lalaking nakaligtas doon ay ang naging susi para mapunta sila sa kasalukuyang lugar nito ngayon. Ang simbahan na ginawa sa kahoy at inialay kay San Francisco taong 1730 ay pinabagsak ng sunog. Ipinatayo ang simbahang bato sa direksyon ni Father Jose de la Cerda noong 1735. Inilagay din dito ang poon ni San Antonio de Padua after 3 years. Maburol at magubat ang lugar na ito noong araw. Sagana ito sa kahoy at sari-saring mga prutas at gulay na ibinebenta nila sa mga kalapit bayan. Nariyan pa ang biyaya ng lawa ng Buhi at ngayon ang bayan ng Buhi ay binubuo na ng kanyang 38 barangays. Isa ang bayan ng Bula sa unang apat na itinatag ng mga paring Pransiskano sa Kabikulan taong 1578 ayon kay Fray Felix de Huerta. Ang Bula ay tawag sa pagbibiyak ng kawayan. Sinasabing ang Kastilang nagngangalang Broson Ebrano ang nagpangalan nito nang tanungin niya ang isang katutubo. Una silang nakatira sa binabahang lugar na inilipat sa kasalukuyang lokasyon nito. Si Santa Maria ang kanilang patron noon pa man. Tinupok ng apoy ang kanilang simbahan na gawa sa light materials taong 1676. Magubat ang lugar, marami ditong palm trees. Umusbong din ang agrikultura at industriya ng abak at pinya na inilalako nila sa Pasakaw at Albay. Sa ibang bersyon, ang mga bayan ng Bula, Kipayo, Naaga at Nabwa ay magkakasabay na itinatag ng mga konkistadores taong 1576. Nagkaroon muna ng apat na mga baryo ang Bula, ang poblasyon, Baao, Ombao at Santissima Trinidad. Nahiwalay ang Baao taong 1590. Ang Santissima Trinidad ay pinalitan naman sa pangalang Causip noong 1860. Ang poblasyon ay nahati sa dalawa, ang San Roque at Salvacion taong 1891. Naging 22 ang mga baryos nito noong 1939. At 1948 nang maging 33 na. Ang Baao ay nagmula sa lokal na lengwahe na Baoo na ibig sabihin ay freshwater turtle na marami sa mga lugar ng Binabaloy, Binanuaanan at Layoan. Dahil rin ito marahil sa hugis pagong na lugar ng sitio Binanuanan at sa lumamig na Kaknin o Bawao sa lokal na lengwahe. Ang pangalan ng lugar ay nagpahirap sa dila ng mga banyaga, kung kaya tinawag nila itong Baao. Ayon kay Fray Felix de Huerta, nagsimula ang Katolisismo dito panahon ni Father Pedro Bautista sa pagitan ng mga taong 1586 hanggang 1591. Naging parte ito ng bayan ng Bula hanggang 1793 kung saan pinamunuan ni Father Domingo de Palencia. Sinasabing nag-migrate sila dahil sa umaalingasaw at maduming ilog taong 1731 hanggang manatili na ito sa kasalukuyan nitong lokasyon. Nahiwalay muna ang bayan nito bago ang kanyang simbahan sa Bula. Ngunit sa panulat ng Pransiskano na si Father Eusebio Gomez Platero, ang bayan ng Baao ay itinatag noong 1590 sa patronato ni San Bartolome at nahiwalay na ito sa Bula as early as 1706. Nakakalungkot na ang kumpletong kasaysayan para sa isla ng Samar mula noong panahon ng Kastila ay nawasak lang noong World War II. Bago pa dumating ang mga Kastila dito noong 1596 sa bahaging ito ng Visayas, ang Samar ay tinawag na sa iba't ibang pangalan. May Samal, Ibabaw, Ozibabao, Atyan at Tandaya. Ngunit ang pangalang Samad ang itinuturong mas malapit na ang ibig sabihin ay sugat na maaring nagmula sa sugatang katutubo o pisikal na anyo mismo ng islang ito. Mula sa mga paring Jesuita, pinamunuan ito ng mga Pransiskano at noon ang Ibabaw o Sahmar ngayon ay bahagi pa ng Cebu. Dumating ang taong 1735, ang Sahmar at Leyte ay pinagsama at bumuo ng bagong probinsya. Bagamat kinilala ang Leyte dito, habang ang Sahmar ay napasa ilalim nito. Sumapit naman ang taong 1768 nang ganap na humiwalay at naging probinsya na ang Sahmar. Ang bayan ng Catbalogan ang naging kabisera nito. Nahati sa tatlo ang probinsya o isla ng Sahmar noong June 19, 1965. Ang northern na Kapitolyo ay Catarman, eastern na ang sentro ay Borongan, at western with Catbalogan. Pinalitan at pinaikli ang pangalan ng Western Sahmar after 4 years at naging Sahmar na lang ito. Dati pong nasasakop ng bayan ng Lumban, ang Kabinti hanggang sa mahiwalay ito taong 1619. Si Father Pedro de San Martin ang nanguna sa pagtatayo ng simbahang bato at kumbento nito taong 1621. Ngunit dahil sa mga sakuna, ilang beses rin itong itinayo muli at ganap na nakalaya sa Lumban taong 1819. Ngunit bago po ito ay palaisipan naman ang pagkakatuklas ng magkapatid na pahuwan sa imahe ni San Salvador del Mundo taong 1600 o 1606. Nang inuuwi ang rebulto sa Lumban ay nawala ito at nagbalik sa ngayon magiging lokasyon na ng simbahan
simbahan ng Kabinti. Nagmula umano ang Kabinti sa pangalan ng ilog. Ang Kabit sa Binti na itinawag din sa tradisyon ng mga katutubong Aita na unang nanirahan dito nung araw. Ito ang ritual ng pagpapakasal, ang paghahabulan at hulihin ng lalaki ang binti ng babae. Tunay na isang atraksyon, ang nakamamangha at napakagandang bayan ng Kabinti, Laguna. Ilan sa mga destinasyon dito ay ang Kabinti Falls na kilala rin bilang Pagsanhan Falls, Lumot at Caliraya Lake, ang Japanese Garden at marami pang iba na makikita sa kanilang 19 na mga barangay. Bago pa maging isang highly urbanized city, ang Lucena, Quezon noong July 1, 1991 ay nagkaroon po ito ng iba't ibang mga pangalan. Payak po ang pamumuhay dito nung ito'y magsimula at itatag ng dalawang paring Pransiskano sa ilalim ng bayan ng Tayabas sa pagitan ng mga taong 1580 hanggang 1583. Sumunod po'y tinawag naman na itong Buena Vista na ang ibig sabihin magandang tanawin o Roqueta o nagtataglay ng ginto at kota o kuta, laban naman sa mga pag-atake ng Moro Pirates. Ito po'y pinaniniwalaang nanggaling sa bayan ng isang paring Pransiskanong taga Lucena, Andalusia, Spain na si Father Mariano Granja na nagkaroon ng full support sa mga residente nito para maging isang ganap na bayan at magkaroon ng sariling simbahan na hiwalay sa bayan ng Tayabas. Ngayon, binubuo na po ito ng 33 mga barangay habang naging isang ganap na syudad noong August 20, 1961. Ito po ang pinakamalaking baryo na may kawayan noon at maraming petisyon bago ito ganap na maging malaya mula sa kanyang kandungan. Isa sa pinakamatandang tradisyon sa bayan ng Marilao ay ang pista ng matandang bisita. Habang ang kanilang pangalan ay nagugat sa hindi matukoy na halamang madilaw na may pagkakahawig sa bandera Espanyola. Habang ang iba ay nagsasabing sagana noon sa kanilang pamayanan ang luyang dilaw. Ayon po sa librong Isang Kasaysayan, Isang Marilao ni Ginoong Jaime Salvador Corpus at ng Marilao JCs. Itinatag ang bayang ito kasabay ang kanyang matandang bisita noong April 21, 1796. Isang nagngangalang Don Pedro de la Peña ang naging susi para dito. Sa pagkakatatag ng bayan ay kaakibat ang pag-asa ng mamamayan sa pag-unlad, katulong ang mga sumusunod na real patronato. Ayon pa sa libro, ay tanging pagtitibag ng batong adobe ang pinagkakakitaan noon sa Marilao, nagamit sa paggawa ng mga gusali, habang ang karamihan ay nakatuon sa pagsasaka at pangingisda ang ikinabubuhay. Pero panahon ng mga Amerikano nang muling maging baryo ang Marilao ng may kawayan at nahiwalay lang ulit taong 1913. Ngayon, binubuo na ito ng 16 na mga barangay. Ipinangalan daw po ang syudad na ito sa anak ni Queen Isabella II of Spain at may dati po itong pangalan na Puerto Asuncion. Ang reyna ng Espanya noong araw ay nagkaroon ng 12 anak pero 5 lang po ang nakasurvive dito at isa si Prinsesa Asuncion sa 7. Kalaunay pinalitan ng pangalan ng lugar bilang Puerto de la Princesa. Maliban po sa pagiging modelo ng kalinisan ay kabisera din po ng Palawan ang syudad na ito. Strategically located ang seaport para sa pagpapalawig ng komersyo at sa pagdagsa ng turismo. Pero bago po yan, pinaniniwalaan pong ang mga unang settlers dito ay ang mga pangkat etnikong taga Borneo. Kasama na po ang mga Tagbanwa. Itinatag ng mga Kastila bilang pueblo noong March 4, 1872. Kalaunay naging city o lungsod taong 1970 at may 66 na pong mga barangay sa kasalukuyan. Follow me for more. Isa po sa mga settlements ng mga katutubong Tagbanwa sa Palawan ay ang El Nido na dati naman pong nasasakop ng bayan ng Taytay at may luma po itong pangalan na Talindak. Pinaniniwalaan po ng mga unang residente na mahiwaga ang lugar na ito at bihira lang po ito kung magpakita. Isinilang daw po ang lugar na ito sa may Langib-Langiban, Barangay Aberawan noong araw. Sa pagdating ng mga Kastila, ang Talindak ay pinalitan ng pangalang Pakwit o Limestone Cliffs. Nasa ilalim po ito ng bayan ng Taytay sa Calambianes Province. Ito po ang panahong hindi pa solido ang Palawan. Nahiwalay po sa Taytay ang Bakwit at naging ganap na bayan noong March 16, 1916. Dahil na rin po sa rami ng mga ibong balin sa sayaw at mga pugad nito sa bayan ng Bakwit. Kalaunay pinalta na naman ang pangalan nito sa El Nido o ang Pugad sa Tagalog noong June 17, 1954. Ayon, ang El Nido Palawan ay nananatiling primera klaseng bayan at binubuo ng kanyang 18 mga barangay. Dati pong teritoryo ng Baliwag, Bulacan, ang bayan ng Bustos. Sa katunayan, bago pa po ito mahiwalay taong 1867, ay naging deboto muna sila ng parokya ni San Agustin. Ipinangalan po ang bayan ng Bustos, Bulacan sa dating provincial governor na si Don Jose Pedro Perez de Busto. Meron po itong 14 na mga barangay ngayon. Noong araw, nagpatawag ng pagbibinyag ang parokya ng Baliwag para sa mga sanggol. Pinaggayakan nitong mabuti ng mga taga-Bustos pero tila ba hindi sang-ayon dito ang masungit na panahon sa araw na yon. Dahil wala pa pong tulay ay literal na tawid ilog ang mga residente.
Tinangay ng malakas na agos at nasira ang plasentang balsa na kanilang sinasakyan. At silang lahat ay tinangay ng malakas na agos at nalunod. Labis na tumatak sa puso't isipan ng mga taga-Bustos ang masalimuot na pangyayaring iyon. Kaya sila po'y nagsumikap ng husto upang sa huli ay mahiwalay sa bayan ng Baliwag at magkaroon ng kanilang sariling simbahan. Follow me for more! Ang pinagmula ng pamalang Mandaluyong ang pag-uusapan, abay marami ang pinagmula nito. Ang isa sa mga ito ay ang pag-iibigang Manda at Luyo. Isa rin sa mga kwento ay dahil sa pulong Luyo na marami sa lugar. Isa pa sa mga kwento, ang salitang Mandaluyong daw ay nandidescribe sa itsura ng lupain ng lugar na katulad ng malalaking alon. Ang Mandaluyong ay naunang kilala bilang baryo ng Santa Ana de Sapa, dati nung parte ng distrito ng Paco. San Felipe Neri ang ipinamalan sa bayan ng Mandaluyong. Inihiwalay ang San Felipe Neri sa bayan ng Santa Ana de Sapa noong 1841. At noong panahon ng Amerikano, isinama ang bayan ng San Felipe Neri sa municipality ng San Juan del Monte. Lumipas ang 3 taon noong 1907, inihiwalay na ang San Felipe Neri mula sa San Juan. 1931 Ipinalik ang pamalang Mandaluyong. at 1994 nang ganap itong maging lungsod. Ito ang mother town ng Navotas City. Ang lungsod ng Malabon ay pinaniniwala ang nasa existence na bago pa dumating ang mga Kastila. Ngunit ang sinaunang tawag sa kanya ay hindi ito kundi Tambobong. Ang mga bahay dito ay mga kubo na gawa sa uri ng damo o reeds na karaniwang ginagawang tambo o trohe sa salitang Kastila. May malakas na produksyon sa bigas ang lugar na ito ayon kay Fray Manuel Buzeta. Ito din marahil ang dahilan kung bakit Tambobong ang unang pangalan nito. Sinasabi rin na maraming mga kawayan dito kung saan ang mga bamboo shoots o labong ay matatagpuan. Malabong na naging Malabon ika nga nila. Ang Malabon ay itinatag noong May 21, 1599. Hawak ito ng mga paring Augustino bilang bisita sa probinsya ng Tondo na naging Maynila mula 1627 hanggang 1901. Isa itong half katutubo, half Chinese town. Maunlad ang mga pabrika ng tabako at asukal noon dito. Isinama ito sa Rizal taong 1901. 1942 hanggang 1944 ay naging bahagi ng Greater Manila. Napunta muli sa Rizal until 1975 at isinama sa Metro Manila. Naging lungsod ang Malabon noong 2001. Ang bayan ng Balatan ay nagsimula lamang bilang isang sityo sa bayan ng Nabua na may lumang pangalang Siramag. Ang itinuturong dahilan ng pag-unlad nito ay ang mga pursigidong mga residente na pinagtuunan ang pagsasaka, pangingisda, pag-aalaga ng hayop. Gayon din ang pakikipagkalakalan sa mga karatigbayan katulad na lang ng Burias Island sa Masbate. Kung ikukumpara sa mga matatandang pook na nasa probinsya, marahil ang bayan ng Balatan ay maituturing na isa sa mga pinakabatang munisipalidad na naitatag dito. Taong 1951 nang mapagpasyahan na hatiin sa dalawa ang bayan ng Nabua sa pangunguna ni Provincial Board Member Gregorio O. Balatan Sr. na kalaunan ay naging mayor din nito. Naging ganap na munisipalidad ang Balatan noong December 3, 1951 na inaprubahan ni President Elpidio Quirino. Ang Balatan ay hango sa pangalan ni Don Rufino Balatan na tatay ng founder nito. Ito na rin ang senyales ng paghiwalay nito sa Nabua at bilang nagsasariling bayan. Isineselebrate dito ang Pintakasi at Pagkamundag Festivals. At ngayon ay meron ng 17 mga barangay. Follow me for more. Ang bayan ng Mauban ay nagkaroon ng malawak na taniman ng kape nung araw ayon kay Fray Manuel Buzeta. Itinatag ito ng mga paring Franciscano taong 1583 ayon kay Fray Felix de Huerta. Isa ang dumagat sa residente nito noon kung saan ang lugar paliguan ay itinayo nila taong 1725 na gawa sa limestone at seashells. Ang pangalang Mauban, Quezon, ay ipinangalan sa maalamat na pinunong si Gatuban o mas kilala bilang Gatpangil kung saan makikita din dito ang kanyang rebulto. Si Father Fernando de Moraga noong 1600 ang naging unang permanenteng kura paroko nito. Nagsimula ang pamayanan sa lugar na kung tawagin ay Pinagbayanan. Sumunod ay lumipat sila sa Balay-Balay dahil sa pag-atake ng mga piratang dagat. Muli ay sa bundok ng Soledad hanggang manatili na sa kasalukuyang lokasyon nito ngayon noong 1647 sa leadership ni Father Diego de Rivera kung saan sinimulan din ang kanilang simbahan sa patronato ni San Buenaventura. Maraming beses na itong inayos dahil sa mga kalamidad. Ganun pa man, umusbong ang progreso dahil sa pagsisikap ng mga residente kasabay ng pagtatayo ng mga kalsada at tulay taong 1851. Ngayon ay meron na po itong 40 mga barangay at nagse-celebrate ng kanilang Maubanog Festival.
Ito ang kauna-unahang bayan sa Bulacan na naging lungsod. Minsan na rin itong naging tahanan ng mga katutubong Aita at Dumagat. Naging mahalagang parte ang lungsod ng San Jose del Monte sa lalawigan ng Bulacan. Produkto ito ng reduksyon noon sa bayan ng May Kawayan dahil sa tumataas na populasyon nito. Isinailalim ito sa eklesyastikong pamamahala ng mga Parring Kastila. Itinatag ito noong March 2, 1752 na may 200 na pamilya lamang. Ang pangalang San Jose del Monte o St. Joseph of the Mountain ay nanggaling sa poon na natagpuan ng mga mangangaso sa kagubatan nito na kalaunay naging patron nila. Isinailalim ito sa bayan ng Santa Maria mula 1901 hanggang 1918 na itala ang unang 6 na barangay nito. Nagsumikap ng husto ang mga residente nito hanggang sa makamit ang pagiging lungsod noong September 10, year 2000. Ngayon ay meron na po itong 62 mga barangay at nagdiriwang ng kanilang Tanglawan Festival. Sinasabing may settlement na sa Calawag, Quezon na inabutan ng mga Kastila noong 1584. Nagsimula umano ito malapit sa pinagbayanan, doon sa tabing ilog na kung tawagin ay Calawag, habang ang iba'y naniniwala naman na doon sa ilog Pandanan. Naging bayan ito taong 1851 nang magsanib umano ang mga komunidad ng Ahpad at Calawag dahil sa pagsalakay ng piratang dagat. Si Juan Sunog umano ang tumayong leader nito. Ayon sa natuklasan ni Sir Ray Danseco, mula sa pinagbayanan ay lumipat ang mga residente sa kapatagan na naging poblasyon kung saan itinayo ang simbahan ni San Pedro. Ayon din sa kanya na mas kapanipaniwala pa na ang Calawag ay tawag sa Luyang Dilaw noon na marami sa kanilang lugar kaysa sa nagpasalinsaling alamat tungkol sa malaking pagong o turtle na tinawag na kala na ibig umanong patayin ng ibang residente noon kung saan nahango ang salitang kala at huwag o sa ibang bersyon naman ay kakawag-kawag. Nagdesisyon ang Supreme Court na ibigay sa Santa Elena Camnorte ang ilan sa mga barangay ng Calawag kaya ngayon ay meron na lamang itong 81 barangays. Ang kapistahan ni San Pedro ay ginaganap tuwing June 29 habang ang kanilang Alimango Festival ay every May 25th. Dito nagkaroon ng unang bamboo orchestra sa bansa headed by Pedro M. Irigan. Nagsimula umano sa pangalang Hibatang na nasa tabi ng ilog Oquendo noon. Sinasabi din early 1600s ay hawak ito ng mga paring Jesuita with Father Ignacio de Alzina hanggang si Father Jose Huerce Gomez na ang maging permanenteng kura nila. Inilarawan naman ni Father Manuel Bozeta na sagana dito sa niyog, kokwa, bigas, abaka at pulutpukyutan. Mula sa Hibatang, meron pang Kaybago before sila lumipat sa Barangay Anislag. Pero dahil sa pag-apaw ng ilog ay lumikas sila papuntang Kahumpan. Ngunit sa pagtaas naman ng populasyon nito, ang iba'y nanirahan sa Sabang at sa Tabok. At dito sa Tabok nagsimula ang pangalan ng Kalbayog na nung araw ay maraming bayog trees na ini-extract at ikinocombine ng mga residente sa mga corals at shells para lumikha ng kal o lime para sa limestones. Itinaas ito sa pagiging lungsod noong 1948 na na-revise taong 1961. At ngayon ang Calbayog City Samar ay meron ng 157 barangays. Mula sa mga katutubong Aita, sa mga Atis na pinaniniwala ang mga Indonesians sa leadership ni Datu Marikudo hanggang sa pagdating ng mga Malayan settlers o ang 10 Bornean Datus na bumili ng lupaing ito. Hinati ni Datu Puti sa 3 distrito ang Panay at pinamunuan ito ng kani-kanilang mga leaders sa ilalim ng Madiaas Confederacy. Ang Iloilo noon ay unang pinamunuan ni Datu Payburong at ang luma nitong pangalan ay hindi ito kundi Irong-Irong. Ito'y salitang Ilonggo na tumutukoy sa Hugis Ilong o Nose-like Peninsula nito. Mula sa La Villa de Arevalo, naging kapitolyo ng probinsya ang Iloilo noong 1688. Makaraang magkubli dito ang mga Kastila nang lusubin sila ng mga pirata at Dutch invaders. Itinayo dito ang Fort San Pedro na naging matibay nilang depensa. Panahon din ng Kastila nang makuha ng Capiz, Antique at Negros ang marami sa mga teritoryo ng probinsya ayon sa History of the Province of Iloilo taong 1954. Mula sa pagiging textile capital noon ng Iloilo at sa pag-usbong ng sugar, fishing at agricultural industry dito ay nabuksan pa ang pantalan nila sa pandaigdigang kalakalan noong 1855 na nagpaunlad pang lalo sa ekonomiya nito. At dahil sa Becerra Law, ang bayan ng Iloilo ay nauna ng naging city taong 1893. Maraming foundation dates ang bayan ng Kamaligan. Naging engkomyenda ito ni Kapitan Pedro Sharaquemada noong 1627. Bago maging Kamaligan, ay tinawag mula itong Katagbakan na nagmula naman sa halamang tagbak na marami sa lugar na ito. Itinatag noong 1795 at naging bahagi ng Nueva Caceres na ayon pa kay Fray Huerta, ang unang kurap paroko nito ay si Father Rafael de Benavente. Ayon naman sa History and Cultural Life of Kamaligan taong 1953, 1840 nang maging municipality at pamunuan
pamunuan ni Kapitan Guillermo Tolosa. Narito ang mga namuno sa Kamaligan simula 1840. 1901, naging parte ulit ito ng Naga, ngunit nahiwalay din after 6 years. Opisyal na naging bayan ang Kamaligan noong July 17, 1909 mula nang mahiwalay sa Naga. Magubat na lugar ito noon, kung saan mga woodcutters kung sila'y tawagin. Kamaligan ang ipinangalan dito ng mga misyonerong pari dahil sa mga kamalig o kamarin kung saan iniiimbak noon ang mga ani, kahoy at iba pa. Ngunit base naman sa kanilang LGU regarding sa archaeological findings nito, dating back to 500 AD to 600 AD, iginiit nito na purong Bicolano site ang lugar na ito, na may luma na itong kabihasnan na wala pang foreign influence. Matandang paniniwala na ang pagsasayaw sa Obando ay makapagbibigay ng anak sa mag-asawa sa pamamagitan ni Patronesa Santa Clara. Ang bayan ng Obando ay dati lamang parte ng May Kawayan noon at may luma itong pangalan na Katangalan. May parteng latian at kagubatan ito kung saan marami ang mga puno ng tangal. Taong 1588 nang maging enkomienda ang Katangalan sa ilalim ng katutubong si Don Felipe Armanlanganggi. Naitala na meron pa lamang itong 800 na residente na namumuhay noon sa pangingisda at pagtatanim. Para mas matutukan ng mga fraile ang lumalaking populasyon sa Katangalan, inihiwalay dito ang sitio ng Polo na ngayoy kilala natin bilang Valenzuela City. Habang ang kanyang mother town na Katangalan ay pinalitan ng pangalang Obando, nahango naman sa apelyido ni Gobernador General Jose Francisco Solis de Obando noong May 14, 1753 at naging epektibo ng sumunod na taon. May isa pang patron saint ang Obando. Ito ay si Our Lady of Salambao o Nuestra Señora Inmaculada Concepcion. Naging independent town sila sa Bulacan taong 1907 at nanalo sa territorial dispute versus Gasak na Votas noong 1975. Meron na itong 11 barangays ngayon at nagse-celebrate ng kanilang kapistahan mula May 17 hanggang 19. Ito ang melting pot ng Bicol Region, kung saan nagsasama-sama ang mga Bicolano, Tagalog, Cebuano, Ilonggo, Capiceño at Boholano sa iisang probinsya. May mga traces ng Neolithic, Bronze, and Iron Age civilizations dito, partikular na sa mga bayan ng Mandaon, Palanas at Aroroy. Ang masbate ay sinasabing nagmula sa pangalang minasbad, isang klase ng bolo na gamit ng mga katutubo dito noon. Pero una itong tinawag ng mga Kastila sa pangalang masbat o masbad sa mga dokumento simula 1569 hanggang sa lumitaw sa sulat ni Miguel de Loarca taong 1582 ang pangalang masbate. 1605, nang opisyal na magsimula ang Augustinian Mission para sa masbate. Sa Burias Island, pinaniniwala ang naganap ang kauna-unahang binyagan sa Luzon. Ang unang kabisera nila ay San Pascual at una silang naging parte ng Albay na sinundan ng Cebu. Itinatag ang bayan ng Masbate noong 1791. Naging politico-militar district o sub-province ng Albay ang Masbate taong 1846. Nahiwalay ito sa Albay at naging ganap na probinsya noong 1864. Ngunit ibinigay naman sa Sorsogon taong 1908 nang salantahin ito ng bagyo. December 15, 1920 nang makuha nito ang ganap na kalayaan bilang probinsya na kilala na natin ngayon. Bago pa maging barangay na lamang ngayon ang Malibay sa Pasay City, ay nauna na itong naging bayan sa probinsya ng Maynila na may makulay na nakaraan at tradisyon. Minsan nang naging hunting ground ang lugar na ito dahil sa magubat nitong katangian. Dito, kung saan marami ang mga babaeng usa o malibay, mula sa lumang salitang Tagalog na libay o female deer. Saklaw ng teritoryo nito noon ang bahagi ng Pasay City at kabuuan ng Naiya. Ayon pa kay Sir Lorenzo Bucas ng Historia Manila, hindi malinaw kung kailan ito naitatag, bagamat nauna itong lumitaw sa mga dokumentong Kastila taong 1770 na nasa ilalim pa ng pangangalaga ng mga paring Agustino. 19th century, nang naging bahagi naman ito ng Parañaque sa patronato ni San Juan Nepomuceno. At sa 1885 map, makikita na ang poblasyon ng Malibay ay bandang timog ng Estero Tripa de Galina, malapit sa Naya Terminal 4 ngayon. Binubuo ito ng 7 mga baryo. Isinama ang bayan ng Malibay sa Rizal Province noong 1901 mula sa Parañaque. Ang napakalaking hasyenda Maricaba ng mga paring Agustino ay binili ng mga Amerikano taong 1902 at dito itinayo ang Nichols Airfield. 1903, noong isama ito sa Pasay City at hindi na nahiwalay pa magpasa hanggang ngayon. Sa kabila ng lahat, ang 122 years na tradisyon ng sinakulo sa Malibay ay ginagana pa rin dito. Gayon din ang sariling bersyon nila ng Sunduan o Flores de Mayo. Mula sa dating kaharian ng Tondo na naging probinsya na lamang hanggang sa maging probinsya ng Maynila noong 1587. Ang Taguig City ay kabahagi na nito bilang isang maliit na settlement ng mga magsasaka, mangingisda na naging pueblo at sinasabing may 800 inhabitants pa lamang noon. Si Kapitan Juan Basi ang leader nito at meron pa lamang siyam na mga baryo noon. Majority ng lupain nito ay nakalaan sa pagsasaka. 1571 nang datnan ito nila Fray Alonso de Alvarado at Rey Lopez de Villalobos sa pamamagitan ng pagbagtas sa Ilog
Pasig. Tumatak ito sa kanila sa larangan ng paghahaplit ng inaning palay, pagpapatuyo nito sa arawan, hanggang sa pagbabayo upang maging bigas. Ito ay ang sining ng paggigiik, kaya mula sa mga taga-giik na naging tagi-ik, hanggang makilala na natin ngayon bilang Taguig. 1900 nang maging independent municipality, napunta sila sa Rizal Province after a year, habang 2 beses na sumanib ang Muntinlupa at Pateros sa kanya, na nakapagsolo lang taong 1918. 1970s nang magkaroon na ng 18 barangays ang Taguig. 1975 naman nang mapabilang ito sa NCR. 2004 nung maging ganap na lungsod sila, at 2008 nang magkaroon ito ng 28 barangays in total. Ang Borongan City, nung araw, ay kalat-kalat na pamayanan sa gilid ng Ilog Guiborongani at Ilog Loom. Sila ay dating mga mandaragat na natutong pagyamanin ang lupaing ito, na ayon pa kay Monsignor Lope Robredillo, sila ay mga animists na Indonesians at under ng isang datu. Kasama rin sila sa tinawag na pintados ng mga Kastila. Maliban sa agrikultura at pangingisda ay nakikipagkalakalan din sila sa mga Inchik. At kahit noon pa may mahilig na talaga sila sa tuba, Guiborongani ang pinakamataong lugar dito noon, na sinasabi ding pinagmulan ng pangalang Borongan ngayon. Mula sa salitang waray-waray na borong, na ibig sabihin ay maulap o mahamog. Itinatag ang bayan na ito noong 1619 at pinamunuan ni Father Manuel Martinez. Mula sa maliit na kapilya, inireorganisa ng mga paring Jesuita ang lahat ng mga settlements dito sa tulong ng reduksyon, hanggang sa mapalitan sila ng mga paring Franciscano. Naging saksi ito sa Sumoroy Rebellion. Dumanas na rin ito ng epidemya at pag-atake mula sa mga piratang dagat. Iniakyat sa pagiging kapitolyo ng Eastern Samar ang Borongan sa leadership ni Mayor Luis Capito taong 1965. Nauna na itong naging lungsod noong 2007. Bagamat binawi ay naibalik naman ulit taong 2011. Meron na itong 61 barangays ngayon at nagse-celebrate ng kanilang lechon at padulong festivals. Ito ang melting pot ng Samar Province. Pinaniniwalaan na isa ang mga taga-Catbalogan City Samar sa dating residente sa tabi ng Maqueda Bay, kung saan nadiskubre ang kanilang burial jar practice at iba pang lumang kagamitan noon. Pinamunuan ito ng mga paring Jesuita simula 1596, na pinalitan ng mga paring Franciscano noong October 17, 1796 ayon kay Fray Felix de Huerta. Naging teritoryo din ito noon ng Cebu, Samar, Leyte, and then Samar na at last, habang teritoryo naman ng Catbalogan ang 6 pang mga bayan na ito dati. Ang lugar ay meron na umannong pangalan, at ito ay ang Catbalaugan o Kabalaugan. Ito'y pangalang nagmula sa isang uri ng halaman na tinatawag na balaug, na marami dito at makikita pa sa tabing dagat at sa ilog Antiao noon. Naging malaking suliranin man sa mga taga-Catbalogan noon ang mga piratang dagat. Hindi ito naging dahilan para panghinaan sila ng loob. Bagkus, naging inspirasyon pa nga nila ito para paunlarin ang sarili. At ang resulta, hindi lang ito naging sentro ng pananampalataya, kundi naging sentro pa ng kalakalan at gobyerno ng Samar Province. Meron na itong 57 barangays ngayon at nagse-celebrate ng kanilang Manaragat Festival. Unang naging lungsod ang Catbalogan noong 2007, pero binawi ito at naibalik lang taong 2011. Ang Pasay City ay naging misyon ng mga paring Franciscano noon at nasa ilalim ito ng Santa Ana de Sapa. Nang pumalit ang mga paring Agustino sa kanila taong 1727, ay nalipat naman ito at naging bahagi ng Malate sa mahabang panahon. Maraming teorya sa pinagmulan ng pangalang Pasay, na ito umano ay uri ng hipon na matatagpuan noon sa Manila Bay, na ito ay nagmula sa bawal na pag-ibig nila Jose at Paz, o nagmula naman daw sa pangalan ni Prinsesa Dayang-Dayang Pasay ng Namayan. Ganun pa man, pinalitan ang pangalang Pasay at tinawag itong Pineda mula sa apelyido ni Spanish horticulturist Cornelio Pineda. Nahiwalay ito sa Malate at naging bayan noong December 2, 1863 sa pamamagitan ng nooy Archbishop ng Maynila, Gregorio Meliton Martinez Santa Cruz. 1901 nang makabilang ang Pineda sa Rizal Province. Sa taong din iyon, September 6, nang ibalik ito sa lumang pangalan nito na Pasay. Lumaki pa ang teritoryo nito nang isama sa kanya ang Malibay noong October 12, 1903. Kasabay ng cityhood nito ay pinalitan na naman ang Pasay sa pangalang Rizal City noong 1947, na labis na tinutulan ng mga residente nito, hanggang sa ilabas ang Republic Act 437 taong 1950 na nakilala na natin bilang ang Pasay City ngayon. Kung hilig nyo po ang ganitong paksa, ito na po ang pagkakataon para mag-subscribe at tumutok sa mga ihahandog pa nating pagtatanghal tungkol sa pinagmulan ng mga lugar sa bansa. Ako po si Yuan at ito ang Nung Araw Channel. Hanggang sa muli po, paalam.